Hi guys, good evening. Good evening sa Dubai. Good morning sa Pilipinas already. Ayan. Tarang magtiklop. Ayan guys, ang dami kong tiklopin. Tara tara tara. Tiklop. Hello. Nag-love shout out to 1,000 viewers in my house. Kamusta, kamusta?
Kalap shout out sa 1,000 viewers in the house. Guys, pasok-pasok na kayo. Chika-chika-chika tayo. It's already 11 o'clock in the midnight here in Dubai, guys. So, hindi na tayo pwedeng maglakas boses. Actually, may natutulog na. Pero chika-chika lang tayo, guys. Dami kong tiklopin.
Na all.
Tulog na sila. Tulog na ba sa Sunny Boy? Tulog na. Pasok na to bukas eh. Nasa nagbukas eh. Di ba rin, no? No.
I'm back. Sabi continue ang pagtitiklop. Nagsanay. At magtiklop ulit. Naku.
Initan ka? Ha? Initan ka? Hindi man. Hindi lang.
na.
So yun guys, it's 12 already midnight. So time to sleep na guys. So hanggang dito na lang. Salamat sa mga naligaw sa aking live. Bye bye.